Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Kumusta? Ayan, mayroon tayong bisita. Ang kanyang isa po tong isa po siyang Ford. Ang kanyang problema ay hard starting po siya. So atin pong sisilipin ang kanyang electrical. Kapag walang problema sa kanyang electrical ay doon po tayo sa kanyang heater plug or glow plug. Tingnan po natin, baka isa man ang pundi o di naman kaya lahat sila pundi ay hindi na po talaga siya i-start. Kahit mapundihan lang po ng isang glow plug ay medyo hirap na po natin yung paandarin. Okay, at titingnan po natin kung ano ang ating remedy na magagawa po sa kanya. Okay, tingnan nyo mga kapatid. Oh. So yun mga kapatid, testing na po natin kung ano ang kanyang magiging development sa pagpalit po natin ng glue plug. Yan, starting position, on po natin. Yan po, kanyang mga buhan yung kanyang heater plug at saka yung kanyang oil, battery, saka sa handbrake. Okay, start na po natin. Try. So yan mga kapatid, umandar na siya sa ating sisilipin. Straight. Pero okay na yan, umandar na, one click, mahalaga, umandar na siya. Yan mga kapatid, umandar na po siya. Okay, salamat. Sana po ay may nakakuha po kayong clue or idea na inyong nakita sa aking ginawang video. Marami pong salamat mga kapatid at isang mapagpalang umaga muli sa inyong lahat. God bless po.